Talagang hindi na maikakailang patuloy na domination ng Pinoy pop o P-pop groups sa mga music chart at maging sa puso ng mga music lover. Kinikilala hindi lamang dito sa bansa, kundi maging sa international scene ng proudly Pinoy na SB19 na tinaguriang Kings of Pop at ang nation's girl group na BINI. Ang kanilang kasikatan, nagbigay daan din sa pag-usbong ng ilang pang mga P-pop groups sa bansa. At para makapag-band together ang mga P-pop stan, nag-organize ng isang fanfest ang SM City, Pampanga nitong Linggo, October 11, 2024. Our P-pop Fan Fest po is an event catered for our P-pop and K-pop fans po around the Philippines. And so, this time po, ang mga Kapampangan fans naman po, kinikater po natin sila para may chance po silang ma-meet ang mga P-pop idols po natin. And at the same time, ma-promote po natin yung P-pop sa ating country. Bukod sa meet and greet, nag-perform sa P-pop Fan Fest ang teen group na Cloud7 na labis namang ikinatuwa ng kanilang mga fans. Cloud7 po talaga. Ang galing po nila talaga, super galing po. Hindi po talaga pagkakailan na pinipeke po nila yung mga lip-sync lang po talaga. Super galing po talaga nila. Super talented. Nagkaroon din ng dance competition at iba pang pagbabahagi ng talent and arts na labis nagpasaya sa buong event. Ito po yung tinatawag nating Grand P-pop and K-pop naman po. So in this segment naman po, meron po tayong competition na pwedeng sumali, may dance, may singing, and cosplay. Marami sa mga sumikat na P-pop group ang nagsimula sa pagsali ng mga kompetisyon. Kaya naman, excited lahat ng contestants. Importante siya sa amin dahil dito po namin na-experience na wag mahiya sa mga tao, especially po, syempre, first time po namin ganito po. Isang concert naman ang hinandog ng iba pang rising P-pop groups sa pagtatapos ng event na nagsilbing showcase of talents ng mga artists. So we have Hanika, a girl group, Iris, another girl group, and Divine, another girl group po, and lastly, Sync, a boy group naman po. Firstly, yung mga ganito po kasing events gives us the platform to introduce not just us, pati yung ibang artists. May bright future po talaga siya, knowing na there's a lot of upcoming groups po. Filipinos are known for being talented talaga, not just in singing, pati sa dancing and performing talaga. So, hindi malayo or hindi imposibleng sumikat talaga yung Filipino music worldwide. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.